Hello everyone! Welcome back to our channel. And for today's vlog, mag-general cleaning ako. So, dahil wala akong i-upload this week, so naisipan ko na ito na lang na general cleaning ang i-upload ko for this week vlog. Unahin ko muna itong curtain namin, itong white sheer. Kasi medyo madumi na siya, marami ng alikabok na makikita mo na sa tela niya na medyo nagko-color brown na siya. And gusto kong linisin yung screen kasi marami na siyang alikabok. Tapos, ayun, all over the house gusto kong linisin. Sana matapos ko to before lunch. And plano ko today na pumunta sa park. So let's go, let's do it now. Grabe yung hair ko, yung hair fall, ang dami. Ito rin yung dahilan kung bakit gusto ko siya laging linisin. Kasi dyan sumisiksik yung mga buhok ko, yung mga dumi.
Time check. 2:30. Nakatulog ako dito sa sofa after ko maglinis. Diba, sabi ko plano kong pumunta sa park. Hindi na yata matutuloy. Tapos hindi pa ako nakapag-lunch. Magprito na lang ako ng chicken and meron ako ditong broccoli. Yun na lang ang lunch ko. Wala nga pala kaming bigas, kaya ito na lang yung lulutuin ko. Anong nangyari? Wala, hindi ko na natapos tong general cleaning. Pero malinis naman yung dalawang CR namin. Yung kitchen, okay naman. Yung bedroom naman, malinis na din naman. Kaya hindi ko na rin kailang linisin pa ulit. Dito ko natatapusin yung vlog ko. See you sa next vlog. Sana makapag-hike ulit kami ni husband. Gusto ko sana mag-hike ulit. Bye-bye! Thank you for watching!